Hi guys! Gagawa tayo ng sapin-sapin. Kailangan natin dito ng 3/4 cup of granulated white sugar, 1½ cup of glutinous flour, a half cup of rice flour, and i-mix lang natin tong mabuti. So, very simple lang tong recipe ng sapin-sapin guys, and hindi siya ganun kalagkit unlike the other sapin-sapin recipes. I-recommend ko talaga ito sa inyo. You must try this one. Perfect siya for me. So, i-add na rin natin yung 1 can of coconut milk, half cup of condensed milk, and then, importante po na i-mix natin siyang mabuti hanggang sa wala na siyang lumps. Once ready na yung ating mixture, i-divide po natin siya into 3. Sa pag-divide ng mixture natin, tansyahin na lang po natin kung paano natin sila i-divide. So, ginawa ko, pinagtabi-tabi ko yung bowls. Then, make sure ko na pantay-pantay sila. So, ang purpose niyan kasi guys, we're going to add some food coloring or some flavors sa layers ng ating sapin-sapin. Gagamit lang tayo dito ng purple and yellow. So, since purple, gagamit na lang ako ng ubi flavor. Then, sa yellow naman is food coloring po ang gagamitin natin. So, kung curious kayo kung ilang drops po yung nilagay ko, sa ubi flavor, 2 drops lang po ang nilagay ko. Then, sa food color po na kulay yellow, 10 to 12 drops po, which is probably 1/4 teaspoon. Ayan. Imimix lang natin to hanggang sa ma-blend maigi yung kulay sa ating mixture. So, pwede rin tayo gumamit ng orange. Actually, it could be 4 layers. So, ito 3 layers lang ang ginawa natin. So, feeling ko hindi pa enough yung pagka-yellow nitong isang to. So, nag-add po ako ng food colors. Ayun, kagaya po ng sabi ko, it's about like 1/4 teaspoon kung food color po ang gagamitin nyo. So, magbabrush tayo ngayon ng cooking oil dito sa ating pan para hindi dumikit yung ating sapin-sapin once na na-steam na siya. Hindi
Hindi ako sure guys kung kakasya ba yung ating mixtures sa isang pan lang. So, just in case, mag-prepare na rin ako ng another pan pa. So, ilalagay na po natin yung ating first layer sa ating pan. Napili ko yung purple para pag katapos natin siya steam, nasa ibabaw siya. Like the usual sapin-sapin na purple yung nilalagyan nila ng toppings. Pero sa pagka sunod-sunod ng mga kulay, I think there's no specific method for that. So, kung ano lang yung gusto nyong kulay na pagpatong-patungin dyan, okay lang po yun. So, I think I underestimated the pan. Feeling ko guys, kasya naman tong mixture natin. So, disregard na lang natin yung isang pan na prepare natin kanina. So, itong pan na gamit ko is 8.5 inch. Steam na natin tong first layer guys. About 10 minutes. Then, babalikan natin siya after 10 minutes. So, ito na siya after 10 minutes. Ready na to. Kaya pwede na nating ilagay yung second layer. So, ilalagay natin yung yellow naman. Depende sa inyo kung gusto nyo ilagay yung puti sa gitna. That's fine. So, ayan. Isa-steam uli natin to ng 10 minutes ulit, guys. 10 minutes, then babalikan natin siya. Ayan, after 10 minutes, just to make sure na ready na to, pwede kayong gumamit ng stick or toothpick. And hilain nyo yan, then pag wala nang dumikit, ready na. So, ayan, ready na nga siya. Pwede na nating ilagay yung last mixture natin. Ito yung white. Then, same procedure guys, is-steam ulit natin siya for another 10 minutes. Then, babalikan natin siya. So, na-notice ko, saktong-sakto yung recipe na to sa 8.5 inch pan. Yay! I guess we're done! So, check lang natin to kung okay naman talaga siya. Let's make tusok over there. Okay guys, ready na yung ating sapin-sapin. I-transfer lang natin siya dito sa plate para malagay natin yung toppings. So, medyo mainit pa to, kaya dahan-dahanin natin. For the toppings guys, nag-prepare na ako. Actually, yesterday ko pa siya nagagawin to. Medyo tinamad. So, mayroon na akong niready na toppings. Ito yung toasted coconut milk. Pwede rin kayong gumamit ng toasted grated coconut. At pwede rin kayong gumamit ng dessicated coconut. Ito-toast nyo rin yun siya. So, ito yung toasted coconut milk. Ilalagay na natin siya sa ibabaw.
happy, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's the love life. That's the love life. And I know love is like the phases of the moon. And I know you would say I gave up way too soon.